magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na namumulat sa Pati ng komunidad na nangangailangan po ng agarang aksyon. Ng COVID-19 positive patients. Of course, kasama pa rin natin ang ating bisita, Sir Jay Flores. Pwedeng pandemya, atin ng aliwang akailigan, kikatamo ka man Karas naman Kenny, ela naman daw lirik kaya babay ng Kapampangan. Longest time, the business world has been dominated by men. But that age has soon passed. tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa atin karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ng bukas sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ng bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Vice President Leni Robredo umaasang magkakaisa ang mga anti-administration candidates sa eleksyon 2022. Food and Drugs Administration may babala sa publiko kaugnay ng paggamit ng nasal spray bilang panlaban umano sa COVID-19. Pamiminsala ng mga ahas pagong sa mga palaisdaan patuloy na binabantayan ng DENR. At Prayer Campaign 2022 inilunsad ng PPCRV para sa pagdaraos ng mapayapang eleksyon. Magandang gabi, Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Tizon. Ito ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Itong September 17 na kumpirmang positibo sa COVID-19, si Olongapo City Mayor Roland Paulino Jr. Ayon kay Paulino, bukod sa sipon ay maayos naman umano ang kanyang pakiramdam. Siya ang unang sumailalim sa RT-PCR test sa bagong bukas na molecular laboratory sa lungsod yan ng Olongapo kahapon, September 16. Kasalukuyang naka-home isolation ang alkalde. Ngayong araw naman, umakyat na sa 806 ang active cases ng COVID-19 sa buong Olongapo City. Sa iba pang mga balita, sa 7 lalawigan ng Central Luzon, ang Aurora ang mayroong pinakamababang bilang ng mga naitatalang kaso ng COVID-19.
Pero sa kabila nito, ang lalawigan naman ang may pinakamataas na case fatality rate na higit 3%. Ibig sabihin ka rehiyon, 3 sa kada isang katao na tinatamaan ng COVID-19 sa lalawigan ng Aurora ang nasasawi. May detalye ng balitang yan si Radiant Pawi. Ang Aurora ang mayroong pinakakaunting bilang ng COVID-19 cases sa buong Central Luzon. As of September 16, 2,572 confirmed cases ang naitala sa buong lalawigan. 194 dito ang binabantayang aktibong kaso. Subalit ang case fatality rate naman ng probinsya ang pinakamataas sa buong rehiyon. Umabot ito ng 3.46%. Ibig sabihin nasa 3 sa kada 100 COVID patients ang namamatay. Di hamak na mas mataas ito sa regional case fatality rate na nasa 2.10%. Karamihan sa mga naitatalang kaso galing sa labas ng probinsya. Kaya naman ang ilang residente ang aming nakapanayam ikinatuwa raw ang ginagawang paghihigpit sa mga border control point para matiyak na hindi makapapasok ang mga carrier ng novel coronavirus. Mag-ingat tayo, wag mo nang lalabas ng bayan kung hindi naman kailangan para makaiwas tayo sa COVID. Abiso naman ng Provincial IATF kahit na walang krematorium ang lalawigan para sa mga namatay na COVID-19 patient ay ipinagbabawal na dalhin ang mga labi sa ibang probinsya. Marapat lamang umanong sundin ang DOH guidelines na agarang libing. Kung wala tayong cremation dito, dapat po mailibing siya within 24 hours at naka-cadaver bag po siya. Hanggang sa katapusan ng buwan ay nakapailalim sa pinakamaluwag na quarantine status o Modified General Community Quarantine ng Aurora. Bago makapasok ng probinsya ang mga outsider at apor ay kinakailangan nilang magpresenta ng antigen o RT-PCR test na may 48-hour validity. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa iba pang mga balita, dahil sa serye ng local transmission ng COVID-19 sa bayan ng Santa Rita at sa municipal building ito, pinagputos ni Mayor Ferdinand Salalila kahapon, September 16, ang 4 na araw na lockdown sa munisipyo. Ito raw ay upang bigyang daan ang gagawing contact tracing matapos 4 sa kanilang empleyado sa munisipyo ang nagpositibo sa novel coronavirus. Narito ang detalye ng balitang yan. Isinailalim sa lockdown ang municipal building ng Santa Rita, Pampanga dahil umano sa nakakaalarma na transmission ng COVID-19. Batay ito sa Executive Order No. 30-2021 ni Mayor Ferdinand Salalila na ibinaba nitong September 16, 2021. Magsisimula ang lockdown ngayong September 17, 2021 at tatagal hanggang Lunes, September 20. Ang napagkasunduan namin na 4 days lang, kaya tinawon namin Sabado-Linggo para hindi masyado mahaba yung magiging bakante ng munisipyo natin. Kumbaga, pinuputol lang natin yung continuity ng transmission na. 4 ang nahawaan ng COVID-19 sa buong gusali. Galing ang mga nagpositibo mula sa 2 departamento ng pamahalaang bayan. Kaya inilockdown muna ang municipal building upang bigyang daan ang contact tracing sa inaasahang laki ng bilang ng posibleng apektado. Pag may nahawa, tapos in-isolate namin, hindi pa lalabas yung sintomas ng mga kasamaan niya, di ba? Kaya hindi mo na kung positive o negative yung mga kasamaan niya. Kaya ang ginawa namin niya, yan, magka-lockdown mo kami, after 4 days, nakikita namin kung merong magkakaroon ng sintomas niyan o wala. Tapos kung i-test namin by Tuesday, doon na makikita kung merong magpa-positive. Kung merong magpa-positive niyan, yung office na yun, pwede namin wag muna silang papasukin lahat. Higit 100 regular, job order na empleyado ng Municipal Hall ang apektado ng lockdown. Work from home naman umano ang setup sa ilang empleyado, kaya may tatanggapin pa rin silang sweldo. Oo, pwede naman silang mag-work from home eh. Yung mga GO namin sa mga opisina ko, konti lang. Yung mga GO namin na halos yung mga sa labas, yun may pasok yun. Yung mga nag-opisina lang ang walang pasok. Mahigit 100 staff kami sa munisipyo eh. GO, regular at casual. Pero nakarami yung namin, employee namin. Samantala, as of September 17, 75 ang aktibong kaso ng COVID-19 ang binabantayan sa bayan ng Santa Rita. Karamihan umano sa mga ito,
ay nasa isolation facilities habang ang 30 naman ay namamalagi sa COVID-19 Referral Hospital ng Lalawigan. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik, Vice President Lenny Robredo umaasang magkakaisa ang anti-administration Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fiesta Communities Incorporated at ng Houseland Development Corporation. Association of Land and Sea, the world created in front of me. All-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri Balita, Central Luzon,
dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali, ay mapapakinggan ang Ani at Kita sa Agrikultura sa RW 95.1 FM, kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga balita, umaasa si Vice President Leni Robredo na ikukonsidera ng mga nagpahayag na ng kandidatura sa 2022 presidential elections ang pagkakaisa ng isang solid na administration slate o anti-administration slate. Inamin ni Robredo na may mga nakaschedule na siyang pagpupulong sa pagpapalakas ng alyansa sa ibang matunog na kakandidato sa pagkapangulo. Sinabi rin ng pangalawang pangulo na kung ang magiging laban ay mano-mano sa pagitan nilang dalawa ng kanyang tinalong si dating Senator Bongbong Marcos, nakahanda daw siya tumakbo para sa pagkapangulo. Narito ang report. Ako yung mapili ng unity ticket, tatakbo ako. Kung ako yun. Kung one-on-one na Bongbong Marcos, talalaban ako kahit dehado. Kung one-on-one na Bongbong Marcos saka ako, laban ako. Yun, kung kahit sino kalaban, basta ako yung pipiliin ng anti-admin forces, laban ako. Ilang linggo bago ang nakatakdang filing ng Certificate of Candidacy o COC simula October 1 hanggang October 8. Palaban siya, ngunit kaya niya umanong magpaubaya para sa isang solid na anti-administration slate sa halalan 2022. Para sa pangalawang Pangulo, kaisahan ang susi sa pagtatagumpay ng oposisyon. Yun, kung kahit sino kalaban, basta ako yung pipiliin ng
ng anti-admin forces, laban ako. Yung pine-prevent ko lang naman na kami-kami maghihiwa-hiwalay. Yun yung pine-prevent ko. Kaya nag-exert ako ng effort na pag-isahin lahat. Inamin ni VP Leni na may ilang matunog na presidential candidate na may numero sa survey ang kanyang kinakausap. Kabilang dito ay si Manila Mayor Isko Moreno at Senador Manny Pacquiao. Tuloy-tuloy pa din yung effort na magkaroon ng sana unity ticket before October 8. Yung inaasahan, hindi naman natin inaasahan na yung negotiations magiging madali. Siyempre, nanggagaling kasi sa iba't ibang mga kampo na may kanya-kanyang supporters. Siyempre, kung ang isa sa alang-alang yung supporters namin, yung gusto kami yung kandidato. So maraming mga gusot na inaasikaso pero hindi ako nawawalan ng pag-asa. Kahit na ang tandem ni na Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto na bagamat sinasabing sarado at desidido na sila sa kanilang kandidatura, ayon kay VP Leni, tiwala siyang may oportunidad pa rin sa posibleng unity ng anti-admin forces sa halalan. Several times na nagsabi si Senator Lacson na sarado na siya. Pero ako parati ko naman ina-appeal kasi I am sure naman na mahal nila yung bansa eh. Ako, laging nag-a-appeal ako doon na yun pa din yung umiral sa dulo. Isang aspeto na pinagbabasihan ng tinatawag niyang United Anti-Admin Force na lalaban sa minamanok ng administrasyon ay ang survey. Aminado si VP Leni na resulta ng iba't ibang propaganda sa social media, dito siya tinamaan. Hindi naman anya niya balak na tapatan ang mga troll farm ng mga kritiko ng kanyang tanggapan para umangat sa survey. Pag paulit-ulit yung mga kasinungalingan, nagiging totoo siya. Pero kami kasi, ang liit lang naman ng reach namin eh. Ang liit lang ng reach namin sa social media. So yung makakatulong talaga sa amin, yung mga volunteers. Pero wala kang balak na tapatan din ng farm, troll farm. Ito. Alam mo, pag tinapatan natin yan, anong kaibahan natin sa kanila? Paolo G. Santos, CLTV News. Isang nobina ang inilunsad ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV para sa isang mapayapang halalan sa darating na May 2022. Bukod sa maayos at matapat na conduct of elections, dasal din umano ng grupo na piliin ng taong bayan ng mga kandidatong may good moral standards. Narito ang detalye ng balitang yan. Siyam na buwan bago ang May 9, 2022 elections ay naglungsad ng 9-month series of Novena Masses para sa matagumpay na pagdaraos ng eleksyon ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Tinawag itong Prayer Campaign 2022 na tatagal hanggang araw sa mismong araw ng eleksyon. Ayon sa parish-based organization, layo ng kanilang kampanya na ipanawagan ng pagdarasal para sa eleksyon ng mga opisyal na may good moral standards. Kasi po ang PPCRV, una sa lahat po, we are guided by the Holy Spirit bago po kami i-launch sa pinagdarasal muna po kami ng mga pare. May misa po kami bago po kami lalabas na ganyan. Lalo na po ngayon, ma'am, may pandemya, tapos election pa, tapos nakikita po natin sa TV at sa social media kung ano po ang nangyayari ng corruption during the pandemic. Kailangan po talaga yung dasal para maging mainawon yung mga tao sa nangyayari po sa ating mundo sa ngayon. Hindi man sila umahabol ng posisyon sa gobyerno, sila rin ay nangangampanya para sa One Good Vote. Isa sa karaniwang ginagawa ng PPCRV bago eleksyon ang pagbibigay ng education campaign. Pero dahil sa pandemya may mga pagbabago man, tuloy pa rin sila sa kanilang advokasya. Ayon kay Alex Yusi, ang coordinator ng PPCRV Mexico Chapter, nitong nakaraang buwan sa kanilang Virtual General Assembly na pag-usapan na isa sa kailangang bantayan ngayong panahon ng eleksyon ng social media. Ang magiging problema namin ay yung mga troll, yung mga fake news, Naku, ang dami po yan, Sir Alex. national.
Yun po ang magiging, kasi po dyan ang kampanya Dyan ang kampanya through social media. So, nakahanda naman po yung bawat parokya dahil mayroon na pong ministry on social media. Gumawa na po ng ministry yung mga Catholic Church, yung mga parokya. May mga bata na o mga estudyanteng mga magtatrabaho dyan. Yan po ang magiging active na magpa-participate po dyan sa kampanya. Yung pong ministry on social media po ng bawat parokya po. Katulad ng dati panawagan ng PPCRV na maging mapanuri sa mga ibobotong leader. Huwag ibenta ang boto, bumoto ayon sa konsensya at higit sa lahat magdasal. Malaking tulong daw ang social media upang lubusang makilala ang mga humahabol na kandidato sa pamamagitan ng pananaliksik o research. Malaki raw ang magiging papel ng mga kabataan dito. Gamitin natin yung social media kung hindi nila alam, pwede naman po yung mga bata, mga teenager, turuan po yung ating mga magulang na gumamit ng mga gadgets. Kung hindi naman, sana naman na bigyan ng mga pag-aaral o pagsusuri yung mga habol na kandidato at sasabihin nila sa mga magulang nila na hindi nakakagamit ng social media. Ayon sa PPCRV, ang kooperasyon ng mga mananampalataya ay kailangan upang maipakita ang malasakit sa lipunan na isang kaugaliang nagpapakita rin sa pagiging anak ng Diyos. Mag-volunteer kayo, join us po. Hindi po kayo malulugi sa pagsiserve sa simbahan at sa serve God and country po yung sa PPCRV. Kasama si Jennifer Salenga, ako si JM Jesus, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV News. Pamiminsala ng mga ahas pagong sa mga palaisdaan, patuloy na binabantayan ng DENR. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Of ultimate toughness and reliability. The new Strata, engineered beyond tough. CLTV 36. Real-life stories from different sides of the globe. Witness UN in action. Palakasin pa ang pananampalataya sa pag-aaral sa salita ng Diyos.
Dito lamang sa Men of Light. Ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-basta maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Dahil buhay natin ang nakataya. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa rin magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities.
Babalik po ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita. Nagbabala ang Food and Drugs Administration sa publiko kaugnay ng nauusong paggamit ng mga nasal spray bilang pananggalang umano sa COVID-19. Ayon sa FDA, wala raw sapat na basehan na pwedeng gamutin o pigilan ng mga nasabing spray ang COVID-19 at hindi ito pamalit sa ibang gamot at syempre sa COVID vaccine. Para sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakasama natin ngayon si FDA Dark Luzon Cluster Director Gomel Gabuna. Director, magandang gabi po. Ito po ay nauuso ngayon na nakikita natin sa mga social media, itong nilabas na memorandum ng inyong tanggapan patungkol sa mga nasal spray. Opo, can you tell us something more about po dun sa memorandum, Director? Ay, naka-mute po si Director. Director, pa-unmute lang po. Ayan. Sorry po. Maraming salamat po kay Justin. Kahapon po ay naglabas po ng advisory ang ating central office patungkol po sa nasal spray na allegedly ay nakakagamot daw po sa COVID-19 So nagbigay po ng pahayag ang ating Director General na kung maaari po ay maging wary o maging inform po yung ating mga consumer na ito pong nauusong nasal spray ay hindi po ito nakakagamot sa COVID dahil wala pong medical na basihan ang claim na ito. Kaya po naglabas po ng advisory ang ating central office. Sir, dito po ba sa ating region, Central Luzon at maging sa North Luzon na rin, ito ho ba ay nagiging laganap na yung bentahan ng mga ganitong spray? At paglilinaw lang siguro, sir, ito ho bang mga spray na to ay available talaga over the counter for what purposes po? Available, sa tingin ko po, available na po ito kasi sa leading butika po ay nabibili na to. And I'm making it sure, for sure, maraming mga consumer na po tayo dito sa Pampanga and even sa Region 3 as a whole na siguro nakakabili na nito. Sir, panghuli na lang, paalala sa ating mga kababayan kasi balita namin, ito sa mga naging research din ng news team, may kamahalan itong nasal spray na to. May mga nakausap kami na hindi binanggit kung magkano nila nabili pero ang sinabi nga ako nila is anything basta hindi sila magka-COVID-19. So parang medyo delikado kung iisipin nila na protection ito sa COVID-19 sir. Opo, isa lang po ang dito, maaari po kasing maging passive po tayo kapag halimbawa po nakakabili tayo ng nasal spray na ito, maging passive po tayo at maging careless tayo dahil nakabili tayo ng ganito, may claim na anti-COVID, gagawin po nating substitute sa face mask, face shield, at maging po sa vaccine natin, ito po ay delikado, dahil sa ngayon po ay wala pa rin pong nadidiskubre na talagang gamot po sa ating COVID, Kaya po nakikiusap, gusto ko pong iparating sa ating mga nakikinig at nanonood sa inyong programa na kung maaari po ay maging wary tayo o maging inform po tayo sa mga panahong ito, lalo pat lahat po yata nandiyan sa market ngayon ay pwedeng mag-claim na sila po ay nakakagamot sa COVID. So baka po maging false alarm at maging passive po tayo sa ating mga health protocols. Kaya yun po, nagpapasalamat po ako kay Justin for again, inviting me in your program at para po maihayag po namin ng Food and Drug Administration ang mga bagay na ito sa inyong programa. Opo. Director, panghuli na lang, baka sabihin natin sa ating mga manonood, ano ba yung pinakamabisang paraan para maiwasan yung COVID-19? Ano yung dapat nilang gawin? Kaysa doon sa mag-spray at kung ano-ano pa iti-take nila or ilalagay nila, pero ano yung tried and tested talaga, Director? Ganun pa rin po ngayon sa ngayon po ang ating Department of Health po ay patuloy na nagpapa-remind po sa atin na social distancing pa rin po, paghuhugas ng kamay, pag-sanitize po ng ating
mga kamay. Kaya parating natin nakikita ang mga kababayan natin may mga alcohol na dala, no? Tapos palagian pong maghugas ng kamay. Yung mga ganun po, mga sanitation po at hygiene natin. So yung pa rin po ang epektibong paraan as of this time. Saka vaccination po. Yung mga hindi pa po nababaksinate at kung may available naman po at kayo'y na-schedule na po para po sa vaccination, kung pwede pong kayo'y pumunta, no? Kumpletuhin niyo po yung first and second dose para po maging, although hindi po yan masabing 100% ay protection na kayo, hindi naman po yan ang claim ng vaccine, kundi ang sinasabi po natin ay magiging pananggalang po yan na hindi po tayo grabing magkasakit sa COVID po. So para po sa inyong tagapakinig at tagapanood, sana po ay suportahan natin parati yung programa ng gobyerno, lalo pa dito sa COVID-19 po. Okay, maraming salamat po, Director Gomel Capuna ng FDA North Luzon Cluster. Ayan, mga karehiyon, narinig nyo ho yung nasal spray, hindi yan ganun ka-epektibo. Hindi epektibo laban sa COVID-19. Sa FDA na ho mismo nanggaling yan. Na mga pangyayari sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, hatid sa atin ni JM De Jesus sa CL News Express. Natapos na ng Department of Public Works and Highways Nueva Ecija, 2nd District Engineering Office ang 2 road project sa Barangay Cuyapa, sa bayan ng Gabaldon at Barangay Vega sa bayan ng Bungabon. Ayon kay Office of the District Engineer Caretaker Eduardo de Guzman, ang pagkakakongkreto ng mga daan na ito ay magbibigay ng ligtas at mabilis na biyahe para sa mga motorista. Makakatulong din umano ito upang matiyak na maayos ang delivery ng mga kalakal na magmumula sa mga maliliit na negosyo sa probinsya. Nasa 2.94 million pesos ang nailaan na budget sa concreting project sa Bungabon sa bisa ng 2021 General Appropriations Act. Sa ibang balita, namahagi ng mga kalabaw at baka ang Department of Agriculture sa mga katutubong Aita Mag-Indi at Aita Mag-Ansi sa bayan ng Porac sa Pampanga. Tumanggap ng 4 na kalabaw at 2 baka ang sama-sama sa kaunlaran para sa pagsulong ng Barangay Aita Inararo Incorporated. Bahagi umano ito ng convergence ng DA at ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP at ng proyektong kabuhayan Agriculture Cooperative sa pangunguna ng Pangulo nitong si Pari Popatco. Nagpaabot ng pasasalamat si NCIP Regional Director Roland Calde sa DA dahil tamang-tama raw ito sa tema ng pandaigdigang pagdiriwang ng araw ng mga katutubo ngayong taon na no one is left behind. Sa ibang balita, pinakawalan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR sa Bangkal River, Botolan, Zambales ang 2.5 bilyong semilya ng blue swimming sama ang Botolan sa 11 coastal municipalities sa Zambales na magbibigay ng malaki kontribusyon sa mga freshwater commodity na naaani sa buong lalawigan. Sa katunayan, 34 million bangus fry ang na-produce ng bayan base sa tala ng
nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa ring magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities.
CLTV News, mga kabalen, mga karehiyon, isang video ang ipinadala sa CLTV News ng ating kabalen mula sa bayan ng Florida Blanca sa Pampanga na si Judy Ann Salva. Dito makikita ang isang pagong na gumagapang sa tapat mismo ng kanilang bahay. Tawag pansin daw ang pagong kaya nabahala siya at hindi alam kung anong klaseng pagong ito. Sa pagtatanong sa mga eksperto, napag-alaman daw niya na ang pagong na iyon na isang Chinese soft-shell turtle o mas kilala sa tawag pong ahas pagong. Ayon sa ilang mangingisda na ating nakapanayam, namiminsala daw ang mga ito sa kanilang mga palaisdaan. Kabalen, ano nga ba yung ahas pagong at paano ito nakarating sa ating mga katubigan? Ano? Para sa karagdagang impormasyon, kaugnay ho ng hayop na yan, makakasama natin si Binibining Karen Justin Ragintin Ramos, Unit Head ng Wildlife and Water Resource Management Unit ng DENR Pedro, Pampanga. Magandang gabi po, Ma'am Karen. Ayan, magandang gabi po. Isang makalikasang gabi po sa ating lahat. Opo. Ma'am, ito ho bang ahas pagong na ito, no, para lang din maging aware yung ating mga kababayan. Ito ho isang klaseng pagong, pero paano ho ito nakarating dito sa ating mga katubigan, lalo na dito sa Pampanga? Ayan po. So una po, ang Chinese softshell turtle po, o yung pong tinatawag nating ahas pagong, locally, tinatawag po natin siya locally as ahas pagong, ay isang uri po ng pagong na endemic or native sa China. So malambot po ang shell nito, kaya tinatawag po sang softshell turtle. So ito po ay itinuturing na peste sa mga palayan, palaisdaan dito sa ating bansa. Sa madaling salita po, ito po ay tinatawag na yung mga invasive alien species. So kung saan po sila nanggaling, gaya po na nasabi ko kanina, sila po ay endemic sa China. So doon po sila nag-originate or nanggaling. May mga ilang nagsasabi na may nag-introduce o nagdala po sa kanila dito sa atin sa bansa. Ma'am, ano ho yung karaniwang ginagawa nitong mga pagong na ito doon sa mga palayan, doon sa mga palaisdaan, na lalo na po dito sa ating mga kababayan sa Pampanga? Ayan po, di bali, nag-i-establish po sila ng habitat sa ating mga farmlands dahil dito po sila talaga pinakakumukuha ng pagkain. So kinakain po nila yung mga binhi na itinatanim po ng ating mga magsasaka, kaya ang epekto po nito, inuubos po yung mga itinatanim at nawawalan ng kita ang mga magsasaka. So bukod po sa mga farmlands, may epekto din po ito sa ating mga fish ponds dahil kumakain po ito ng mga maliliit na isda. Ito ba ma'am nangangagat? Ano kasi baka, halimbawa, itong ating kababayan na si Judy Ann Salva, nakita nila sa tapat ng kanilang bahay, ano, at nabahala sila, tinawagan ho kami dito sa CLTV News, hindi nila alam kung ano ang gagawin. Ano, pag ito po ba yung mga delikatong creature ito, nakakagat po ba ito? Nangangagat lamang naman po sila pagka nararamdaman nila na nasa panganib sila. So parang defense mechanism din po nila to, which is normal naman kagaya po ng ibang mga wildlife natin. So masakit po ang kagat nila dahil meron po silang matulis na ngipin. Base na din po sa mga collector na nakakausap po namin, wala naman po masamang epekto ang kagat nila bukod sa pain or masakit na dulot ng kagat nila. Ma'am, ano ho yung programa ng inyong tanggapan para mapigilan din itong pagdami, itong mga ahas pagong na ito, at paano nga ba sila dumadami? Bakit sila dumadami? Ano ho yung inyong pinagtatapat naman na solusyon dito sa problema kinahaharap po ng ating mga magsasaka at mangingisda? Ayan. So, una po, bakit po sila dumadami? Di bali, mabilis po sila dumami. Ang ahas pagong, dahil epekto na rin po ito ng madalas o palaging pagkain nila. Ito po kasi yung pinaka-behavior ng mga invasive alien species. So, dumadami din po sila dahil favorable sa kanilang environment natin dito sa bansa, kagaya ng mainit na klima. Meron tayong mga basang lupa, kagaya ng marshes, fish ponds na nagsisilbing tirahan nila at kung saan sila ay nakakakuha ng pagkain. So paano nga po ba sila dumarami? Ang isang female na ahas pagong ay may kakayanan na mag-retain o magpanatili ng isang sperm ng halos isang after copulation. So sila ay nakakapag-produce ng 8 hanggang 30 na eggs kada clutch.
So sa isang taon, meron tayong 2 to 5 clutches. So imagine kung meron tayong maximum na meron silang 30 eggs maximum and then maximum din na 5 clutch. So 30 times 5 sa isang taon, kaya nilang magparami ng 150. So tungkol naman po doon sa programa ng DNR, upang makontrol po yung infestation ng ahas pagong, ang DNR po ay nag-i-issue ng Wildlife Special Use Permit. Inaalaw po nito ang pagko-collect ng ahas pagong. And at sa permit po na ito, para ma-regulate pa din po ang pangongolekta ng pagong, dahil kahit invasive alien species sa wildlife pa rin siya. So identified po sisig at iba pang luto. Bawal po itong i-trade or ibenta locally, lalo na pag live, dahil iniiwasan po natin na ma-introduce sila sa ibang lugar dito sa bansa, dahil nga po iniiwasan natin na dumami sila dahil sila po ay peste sa ilang hanap buhay dito sa ating bansa, kagaya ng pagsasaka at saka pagkukulture ng isda sa fish ponds. Opo. Ma'am, bilang pangwakas na lang, nabanggit niyo na rin na pwede naman palang lutuin, pero syempre kailangan eksperto rin ang gagawa nito o may kaalaman, pero para ho dun sa mga katulad ng kababayan nating si Julian Salva na hindi niya alam kung anong species yun, ano ho pwedeng gawin sa inyong bakuran o sa inyong garahe na galing sa mga palayan? Saan ho kayo pwedeng tawagan? Pwede po kaming tawagan sa landline ng Penro, Pampanga, 436-5779. And pwede nyo rin po akong tawagan sa aking personal na contact number, 0963-227-3728. So pagka po may nakita po silang mga ahas pagong, so for verification and identification muna, tumawag sila sa amin and then i-identify namin kung tama nga ba na ahas pagong yung pong nakita nila. Okay. So, yun. Maraming salamat po, Ma'am Karen Ramos, ang Unit Head ng Wildlife and Water Resource Management ng Penro, Pampanga. Ma'am, mag-iingat po kayo lagi. Thank you very much po. Thank you po. At sa iba pang mga balita, nasa 200 volunteers ang nakaisa sa ginawang coastal cleanup ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Dingalan, Aurora. Ayon sa ahensya, ang malinis na karagatan ang susi upang mapanatili ang masaganang huli ng isda sa naturang lugar. Si Rainiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Pagputok pa lang ng Bukang Liwayway, nagtungo na sa dalampasigan ng Barangay Paltik sa Dingalan, Aurora. Ang nasa 200 volunteers na nakibahagi sa cleanup drive ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3. Present sa nasabing Oplan linis dalampasigan ng ilang civic group at samahan ng mga kababaihan. Para makatulong po tayo or yung pag-stay po dito, mainam po na merong sariwang hangin na hindi po na haluan ng ibang amoy dahil lang po sa mga basura. Ayon kay BIFAR Central Luzon Director Wilfredo Cruz, may inilaang financial subsidy ang pamahalaan para sa fishery sector ng Dingalan na lubos na naapekto per day ang kanilang tuna na nanggagaling sa Benham Rice. So kasama ito ang Dingalan sa Fisheries Management Area number 1. Isa umano sa mga tinututukang proyekto ng BIFAR Region 3 ay mapangalagaan ang iba't ibang fishery habitat na
ang mahalaga sa food sustainability ng bansa. Iniingatan natin. Ito yung pinaka-food basket sa mga susunod na panahon. Kailangan ng tamang policy and regulation. Isa sa mga environmental policy ng pamahalaang bayan ng Dingalan ay ang paglilinis ng dalampasigan tuwing ikalawang biyernes ng buwan. Ang naturang coastal cleanup ay bahagi ng 58th Fish Conservation Week na ipinagdiriwang sa buong Pilipinas. Daniel Pawid, CLTV News, Dingalan, Aurora. Mataan sa layo na lamang ng 90 kilometers dyan po sa may silangan, timog silangan ng Romblon. At ito po ay nakapaloob sa tinatawag natin na Intertropical Convergence Zone o ITCZ na nakaka-apekto naman po dyan sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, kasama na rin po ang Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Soc-Sargen, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Benguet, Ifugao, La Union, Pangasinan at Camarines Norte ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po tayong mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito nga po ay dulot ng ITCZ at ng LPA. Samantala po ang natitirang bahagi ng bansa ay magkakaroon lamang po ng bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap. May inaasahan din po ng mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito rin po ay dulot ng ITCZ at localized thunderstorm. So sa ngayon po, yun lamang po ang mga weather system na nakaka-apekto sa iba't ibang parte ng ating bansa sa ngayon. Pinag-iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan dahil marami pong lugar ang posible pong magkaroon ng mga pagulan at posible rin po sa kanila ang mga flash floods at saka po ang mga landslide. So pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-like and i-follow ang mga social media pages ng CLTV na makikita ninyo sa inyong mga TV screens. Mga kabalin, kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng inyong mga paboritong CLTV 36, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at maging ang aming website, cltv36.tv. Mapapanood din po ang programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito sa Central Luzon. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako po si Justin Tizon. Karegiyon, maraming salamat po. 99 days to go na lang, Pasko na.